Nga, di balik no, balik. So, di naman ang tip mo na gas-gas yun. Sa man di eh. Ang imon mo utok. Ang tip gani nga magbalik-balik ang tukar, magbalik-balik ang isip. Nagkaskas ng tip na mag-ilis kag bag-o. Bagong tip. Pero kung mukanta gani ka nga dili magbalik-balik, wala na yung gas-gas ang tip. Kay example, mukanta ko. Wala nga. From this moment from this moment, from this moment, oh. Yeah. Akong balikon. From this moment from this moment, from this moment on. Nga, balik no, balik. So, di naman ang tip mo na gas-gas yun. Sa man di eh. Ang imon mo utok. Mas kamera sa Mas kamera. Ay, balik. What? O diba? Bito no? Alag magbalik-balik ang imong utok ya. Siya pa ang ayaw sa'yo. Nais ko matulog, ngunit di makatulog. Sa pag-iisip ko ay ako'y nabubog. Buang. Buang.